Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Pekto. Taong 1960, Castilla, Sorsogon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang tagapamahala ng isang simbahan, itong si Pekto. Ang simbahang yon ay naitayo noong panahon ng mga Espanyol, kung kaya't kinakailangan talaga nito ng matinding atensyon at pangangalaga. Sa halos ilang dekada na doong pananahan at pananatili ni Pekto, kabisado na niya ang lahat ng sulok ng simbahan. Nakilala na din niya ang lahat ng paring nanatili doon at mga sakristan nitong nagsilbi din sa simbahan. Dahil sa pagsilbi lang sa Diyos ang alam ni Pektong trabaho, kung kaya't may mangilan-ngilang nagsisimba na nagbibigay sa kanya ng donasyon. Bagaman hindi niya ito hinihingi, labis pa rin ang kanyang pasasalamat sa kadahilanang may mga mapapalad pa ring mga tao na nagbibigay sa kanya ng awa at tulong. Kapag natatapos noon ang simba, tanging siya lamang at ang iilang sakristan ang naglilinis sa loob ng simbahan. Hindi naman kasi maaaring tumulong sa kanila ang pare, gawa ng abala din ito sa paglilinis ng kanyang kumbento. Ayon kay Pekto, na kapag naglilinis sila noon ng simbahan, may mga nakikita siyang gamit na naiiwan ng mga taong nagsimba. Kapag nagkataong mga mahalagang gamit ang naiiwan ng mga ito, ibinibigay niya yon sa pari upang maibalik sa susunod na pagsamba. Isang araw, habang naglilinis siya ng bakuran sa simbahan, tinawag siya ng pari na kasalukuyang nanunungkulan sa sityo. Pekto, matatapos na ba yung ginagawa mo? Pakitulungan mo naman ako. Ayusin lang natin ang altar. Pungad na wika ng pare paglapit nito sa kanya. Sige ho, padre. Sandali na lang po itong ginagawa ko rito. Hintayin niyo lamang po ako. Sagot naman ni Pekto. Matapos niyang makapagsalita, dali-dali naman niyang tinapos ang pagtatabas ng damo sa kanyang kinaroroonan. Ilang minuto pa ang lumipas, natapos na nga ni Pekto ang kanyang ginagawa. Sabay na silang naglakad ng pari papasok sa simbahan habang patuloy silang nag-uusap. Nagkataon kasi noong wala pa doon ang kanyang sakristan, sa kadahilanang masyado pang maaga ang kanilang pag-aayos bilang paghahanda sa nalalapit na bisperas ng Semana Santa. Padre, Hindi po ba't ipinagbabawal sa inyo na alisin ang altar kahit ito'y madumi na? Sabi kasi noong nagdaang pari bago kayo, yun umano ang nag-iisang batas ng simbahang ito. Marami na po akong paring nakilala ditong nanilbihan, pero wala ni isa sa kanila ang nagsabi sa aking linisan at alisin ang altar. Wika ni Pekto habang sila'y naglalakad. Nang marinig ito ng pare, bigla naman itong natigilan sa kanyang kinaroroonan na para bang hindi makapaniwala sa sinabi ni Pekto. Maya-maya pa, bigla naman itong napatingin sa kanya habang nagsasabi ng, marami ka nga talagang nalalaman sa lugar na ito, Pekto. Huwag kang magalala. Lilinisin lang natin ang altar. Ano man ang makita natin sa ilalim nito, mas mainam na wag natin itong pakialaman. Nananalig ako sa iyo, Pekto, sapagkat ilang dekada ka ng katiwala ng simbahang ito. Matapos nitong makapagsalita, agad naman nilang tinungo ang altar ng simbahan. Halos hindi sila noon nakakapag-usap ng diretso, gawa ng labis silang napapaisip kung ano ang itinatago ng altar. Ilang minuto pa ang lumipas, piniling isarado na muna ni Pekto ang entradang pinto ng simbahan upang walang kahit na sino ang makakita sa kanilang ginagawa. Nang mapagtanto nilang dalawa na pwede nang alisin ang altar, nag-alay muna ang pari doon ng dasal at paghingi ng tawad sa santong kanilang dinidibosyonan. Matapos itong gawin ng pare, agad naman siyang nagbigay ng hudyat kay Pekto na alisin ang altar
sa orihinal na kinaroroonan nito. Dahil sa medyo may kabigatan ng altar ng simbahan, kung kaya't labis na nahihirapan noon si Pekto na alisin ito sa orihinal nitong kinaluluklukan. Nang masipat ng pari ang kanyang paghihirap, agad naman siya nitong tinulungan hanggang sa tuluyan na nilang naialis ang altar mula sa pinaglalagyan nito. Nang mahawi nila yon ng bahagya, bigla naman silang natigilang dalawa nang tumambad sa kanila ang isang bungkos ng puti at itim na tela sa ilalim nito. Sa kasamaang palad, hindi nila nagawang makuha ang itim na telang nasa ilalim ng altar, gawa ng bigla itong tinangay ng daga patungo sa sulok ng pinagtitirhan nito. Akala nila Pekto nalaglag lang yon ng dating paring nagmimisa doon, kung kaya't dali-dali niya itong kinuha na parang wala lang. Pagbukas niya ng puting tela, laking gulat na lamang niya nang biglang bumungad sa kanyang mga mata ang isang maliit na susong kulay itim. Sa unang tingin, mapagkakamalan mo itong buhay pa, gawa ng hindi pa rin nakabuka ang magkabilang kabibi nito. Pagsilay doon ng pare, bigla na lamang yung napaatras ng sa hindi malamang dahilan. Bakit po, Padre? May bumabagabag ba sa'yo sa susong ito? Gulat na tanong ni Pekto. Pekto, itago mo yan, bilis. Mamaya na natin pag-usapan ang bagay na yan. Tapusin na muna natin ang trabaho natin dito. Sagot naman sa kanya ng pare. Matapos nilang mag-usap, dali-dali namang nilisan ni Pekto ang altar upang maibalik ngayon sa dati nitong pagkakalagak. Nang masiguro na niyang wala nang natitirang dumi sa ilalim, agad naman nila yung pinagtulungan na maibalik. Sakto lang noon ang pagbalik nila Pekto sa pagsidatingan ng mga sakristan sa loob ng simbahan. Pagsilay ng pari sa mga ito, agad naman niya itong nilapitan para kausapin. Si Pekto naman noon, nananatiling abala sa pag-aayos ng mga santo at iba pang bagay na ginagamit sa pagsasamba. Ilang oras pa ang lumipas, natapos na nga nila ang lahat ng trabaho sa loob ng simbahan. Bahagya muna sila noong nagpahinga para naman kahit papaano'y makabawi ng lakas ang kanilang mga katawan. Habang kumakain ng merienda noon si Pekto, paisa-isa na niyang nasisipat ang mga taong pumapasok upang magsimba. Normal lang naman ang mga kaganapang yon sa kadahilanang kapag hapon, dinarayo talaga ang simbahan ng mga taong nagninilay at nagro-rosaryo. Habang pinagmamasdan niya ang mga ito, bigla namang pumasok sa kanyang isipan ang susong kanyang nakita sa ilalim ng altar. Dala ng kuryosidad, muli niya itong inilabas upang sipatin at pag-aralan. Ano kaya ang ginagawa ng susong ito sa altar? Hindi naman siguro nagkataon lang na nalaglag ito doon. Wika ni Pekto sa kanyang sarili habang patuloy niyang pinagmamasdan ang suso. Sa pagpapatuloy ng kanyang ginagawa, dahan-dahan na niya noong napapansin na merong kakaiba sa bagay na yon. Nararamdaman na din niya ang biglaang paggaan ng kanyang katawan na parabang hindi niya iniinda ang pagod sa buong maghapon na pagtatrabaho. Kinagabihan matapos nilang kumain ng hapunan kasama ang pare, agad namang iniligpit ni Pekto ang mga pinggang kanilang ginamit. Habang naghuhugas siya ng mga plato, hindi niya napansin ang paglapit ng pare sa kanya ng marahan. Pekto, dala mo pa rin ba yung susong nakita mo kanina? Mamaya kapag wala ka ng ginagawa, pumanhig ka sa silid ko. Doon tayo mag-usap. Siguraduhin mong dala mo ang bagay na yon, sapagkat yon ang magiging ugat ng ating pag-uusapan. Wika ng pare. Sige ho, Padre. Tapusin ko lang tong ginagawa ko. Ilang minuto pa ang lumipas. Naghintay si Pekto ng pagkakataon para pumanhik sa silid ng pare. Hindi naman kasi maaring basta-bastang tumungo roon
sapagkat magiging palaisipan yon sa mga sakristan. Nang mapagtanto na ni Pekto na halos tulog na ang karamihan, doon pa lamang niya inumpisahan ang paglabas ng kanyang silid. Habang naglalakad siya sa pasilyo ng kumbento, panay naman ang kanyang ginagawang pagramdam sa mga sakristang lalabas sa kanilang mga kwarto. Sa pagdating niya sa silid ng pare, marahan naman siyang kumatok upang ipagbigay alam ang kanyang pagdating sa silid nito. "Padre, magandang gabi ho. Nandito na ako alinsunod sa nais ninyo." Pabulong na wika ni Pekto habang marahang kumakatok. Nang marinig naman ng pare ang kanyang sinabi, agad naman itong binuksan ang kanyang silid na siya namang naging hudyat para pumasok si Pekto. Pag-upo niya sa maliit nitong silid, dali-dali namang kumuha ng isang libro ang pare at humarap sa kanya. Pekto, tatapatin na kita. Ang nakita mo kanina, hindi lang bastang suso. Isa yon sa mga itinago ng pinakaunang pare na naglilingkod sa simbahang ito. Kilala ang susong yon bilang mutya ng kalaykay. Yon ang nagbibigay ng pananggalang sa simbahang ito upang hindi makapasok ang mga masasamang elemento at mga nilalang na mayroong bahid ng kasamaan. Hindi ko nga din maisip kung bakit nagpakita ang mutyang yan sa'yo. Siguro ikaw ang hinihintay nito na muling mangalaga sa kanya. Mapalad ka, Pekto, sapagkat sa lahat ng naghahanap sa mutyang yan, sa'yo lang ito nagpakita. Mabuti sana kung ito'y galing sa isang babaylan. Paliwanag ng pare. Dagdag pa nito na ayon sa kanilang paniniwala, sa oras na maalis ang mutya ng kalaykay sa orihinal nitong pinaglalagyan, unti-unting hihina ang harang na ginagawa nito sa simbahan. Ayon pa sa pare, may dalawa pa umanong agimat sa altar na itinago, ang pinakaunang namahala sa simbahan. Magmula noong itinago ito, kailan may hindi na ito natagpuan. Marami din umanong pare ang naghanap sa kayamanang yon, subalit sa kasamaang palad, wala itong nakita alinman sa sulok ng simbahan. Matapos itong marinig ni Pekto, halos hindi naman siya makapaniwala sa naging kwento ng pare, gawa ng sa ilang dekada niyang pananahan sa simbahan, unang beses pa lamang niyang narinig ang kwentong yon. Pekto, ngayong alam mo na ang sikreto ng simbahang ito, mangako kang wala kang pagsasabihan. Ang dalawang natatagong agimat dito sa simbahan ayon sa mga kuro-kuro, pinaniniwala ang nagtataglay ng hindi masukat na kapangyarihan. Kung sakali mang palaring kang makita mo ang dalawang ito, siguraduhin mong ang agimat ng 7 mata ng Diyos ang iyong unang makikita, sapagkat yon ang pinakalihitimong kayamanan ng simbahang ito. Wika ng pare. Nang marinig ni Pekto ang tungkol sa 7 mata, halos tanging paglunok na lamang ng laway ang kanyang nagawa, sa kadahilanang ang mga katagang yon ay nababasa niya lamang sa isang revelasyon sa Biblia. Ayon kay Pekto, na sa unang pagrinig niya ng mga katagang ito, hindi agad siya lubusang naniwala sapagkat masyadong imposibleng paniwalaan na nagagamit bilang agimat ang ganoong kataas na lihim na karunungan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napag-alaman din noon ni Pekto na maaaring isang antingero umano ang pinakaunang paring nanilbihan sa simbahang yun. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang nagwakas ang kanilang pag-uusap, gawa ng napapansin na nila ang mabilis na paglalim ng gabi. Nais pa sana nilang ipagpatuloy ang kanilang talakayan, subalit hindi na ito nakayanan ng pare. Sa pag-alis ni Pekto sa silid nito, tangan-tangan niya ang napakaraming impormasyon na maaaring makapagpabago ng kanyang buhay. Nang makabalik na siya noon sa kanyang silid, agad naman niyang pinaliguan ng langis ang mutya ng kalaykay
upang masigurong kumapit yon sa kanya bago mag-umaga. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, ninais na lamang niyang mahiga sa kanyang higaan upang makapagpahinga. Habang nakapikit ang mga mata noon ni Pekto, napakarami namang katanungan ang bumabalot sa kanyang isipan. Ilang oras pa ang lumipas, hindi na nga niya napansin na tuluyan na pala siyang nakatulog. Sa pagsapit ng umaga, magbabandang 5:00 pa lamang ay nagising na siya. Dali-dali niya noong hinanap ang mutya ng kalaykay sa kadahilanang napanaginipan niya itong lumabas sa kanilang silid ng nag-iisa. Pagsipat niya sa garapong nilubugan niya nito, bigla namang nanlaki ang mga mata ni Pekto nang masipat niyang wala na doon ang kabibe. Sa puntong yon, napag-isip-isip niya, maaaring totoo nga ang kanyang napaginipan noong nagdaang gabi. Dahil sa mga nangyari, pinilit niya pa noong hanapin ang mutyang yon sa kanyang silid, subalit sa kasamaang palad, wala na siya doong nakita. Nang mapagtanto ni Pekto na tuluyan na ngang nawala ang mutya, agad naman siyang lumabas upang ipagsabi sa pare ang bagay na kanyang natuklasan. Habang nananakbo si Pekto sa pasilyo ng kumbento, bigla naman siyang natigilan sa kanyang kinaroroonan nang makasalubong niya ang pari kasama ang iilan nitong mga sakristan. Padre, maaari ko ba kayong makausap sandali? May mahalagang bagay kasi akong ipagtatapat sa inyo. Bungad na wika ni Pekto paglapit niya sa pare. Nang marinig ito ng pare, agad naman itong sinenyasan ang kanyang mga sakristan na mauna nang pumunta sa simbahan. Oh, anong problema, Pekto? Bakit balisak at hindi mapakali? Tanong ng pari sa kanya pagkalayo ng mga sakristan. Padre, ang mutya ng kalaykay nawawala. Nanaginip akong lumabas yun sa aking silid kagabi, pero masyado itong imposible. Paano naman ho makakapaglakad ang kabibe sa semento ng napakabilis? Sagot naman dito ni Pekto. Kumalma ka lang, Pekto. Para sa iyo ang mutyang yon. Sigurado akong nasa tabi-tabi lang siya naghihintay na iyong makita. Bumalik ka na sa iyong silid. Mahinahon mo siyang hanapin at nasisiguro kung muli mo siyang masisilayan. Mahinahong sagot naman sa kanya ng pare habang marahan itong hinahawakan ang kanyang balikat. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman siya nitong iniwan gawa ng may hinahabol itong misa noong umaga. Nang si Pekto na lamang ang mag-isang naroon sa pasilyo, dahan-dahan naman siyang naglakad pabalik sa kanyang silid habang patuloy na nag-iisip. Sa paghawak niya sa kanyang tiyan, bigla naman siyang natigilan sa kanyang paglalakad nang makahawak siya roon ng isang matigas na bagay. Bumubukol ito sa kanyang balat kung kaya't agad naman niya itong sinipat. Pagtaas ng damit ni Pekto, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya ang mutya ng kalaykay na bumaon sa kanyang balat. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman siyang pumasok sa loob ng kanilang silid at dali-daling kumuha ng patalim. Paghiwa niya sa kinaroroonan ng mutya, laking gulat na lamang niya nang wala siyang nakitang dugong lumalabas sa balat na hiniwa niya. Ilang ulit niya pa yung ginawa, subalit nakakapagtakang hindi tumatalab ang talim ng kanyang kampit kahit ito'y bagong hasa. Nang mapagtanto ni Pekto na wala na siyang magagawa upang mailabas ang mutya ng kalaykay, hinayaan na lamang niya ito habang nag-iisip ng kanyang maaaring gawin. Ilang minuto pa ang lumipas, pansamantalang itinigil muna ni Pekto ang kanyang pinagkakaabalahan sa kadahilanang tinawag na siya noon ng isang sakristan. Oras na kasi yon ng paglilinis sa simbahan, gawa ng nagsiuwian na ang lahat nilang kababaryo na nagsimba. Manong Pekto, pakibilisan lang ho. May papagawa kasi sa iyo ang padre. Wika ng sakristan habang patuloy na kinakatok ang kanyang silid. Nang marinig naman ni Pekto ang sinabi nito,
agad naman siyang nagpalit ng damit habang sumasagot ng, Sige, papunta na. Pakisabi kay Padre, pasensya na ha. Naglinis pa kasi ako ng aking silid. Matapos nitong makapagsalita, agad naman siyang lumabas sa kanyang silid at dali-daling tinungo ang simbahan. Pagdating niya sa loob nito, nasipat niya ang mga sakristang nag-e-ensayo ng kanilang mga gagawin bilang paghahanda sa nalalapit na Semana Santa. Nang makita siya noon ng pare, dali-dali naman siya nitong nilapitan at nakiusap na itapon sa labas ng simbahan ang mga naiwang kalat. Nang marinig naman ni Pekto ang utos sa kanya, agad naman niyang pinuntahan ang mga basura at mabilisang isinilid sa isang sako. Paglabas niya ng simbahan, sakto naman noong nag-iikot ang mga basurero kung kaya't ipinasuyo na niya ang mga basurang kanyang dala. Habang hinihintay na makalayo ni Pekto ang mga basurero, may isang matandang babaeng dumaan sa kanyang harapan na pumukaw naman ng kanyang atensyon. Bagaman ordinaryo lamang ang suot nitong kasuotan, may nararamdaman siyang hindi maipaliwanag na kiliti habang patuloy niya itong pinagmamasdan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang tumitig sa kanya ang matandang yon at kasabay nito ang pagsilay ni Pekto sa mga nagsisiitimang ngipin nito. Magandang hapon, Iho. Napakasaya ko. Kailan may hindi ko na pinangarap na muling makabalik sa lugar na ito. Wika ng matanda habang marahan itong lumalayo sa kanyang kinaroroonan. Ano pong ibig niyo sabihin, Ginang? Unang beses niyo palang nagawi sa lugar na ito? Bukas ho ang simbahan. Maaari kayong pumasok dito anumang oras na nais ninyo. Sagot naman dito ni Pekto. Aba, hindi na kailangan, Iho. Sa katunayan, pabalik-balik na ako sa lugar na yan. Matagal na panahon na ang nakalipas. O siya, maiwan na kita, ha? Magandang hapon sa'yo. Sagot naman sa kanya ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, agad naman siya nitong nilisan ng walang kahit na ano pang katagang binibitawan. Nang makalayo na ito sa kanyang kinaroroonan, naging palaisipan naman kay Pekto kung bakit hapon ang pagkakabati sa kanya ng matanda, gayong kakatirik pa lamang ng araw. Dahil sa marami pa siyang iniisip noong mga oras na yon, ninais na lamang niya itong ipagsawalang bahala, gawa ng sa isip-isip niya, baka makakalimutin lang ang matanda. Nang makabalik na siya sa simbahan, agad naman niyang kinuha ang walis upang umpisahan ang kanyang nakagawi ang gawain sa bakuran nito. Habang nagwawalis noon si Pekto, pakiramdam niya sa kanyang sarili ang saya-saya niya na para bang may kung anong bagay ang nagbibigay sa kanya ng sigla. Halos ilang minuto lamang noon ang itinagal ng kanyang pagwawalis na siya namang labis na ikinagulat ng mga sakristang kalalabas pa lamang ng simbahan. Isipin ninyo, napakalawak ng bakuran ng simbahang yon, pero ilang minuto lamang ang itinagal ng pagwawalis doon ni Pekto bago niya ito tuluyang natapos. Dahil sa pangyayaring yon, muli namang nanumbalik sa kanyang isipan ang labis na pagtataka sa kadahilanang kapag winawalisan niya ang lugar, labis-labis na hingal ang kanyang nararamdaman. Animoy magmula noong pumasok sa kanyang katawan ng mutya ng kalaykay, nagkaroon siya ng hindi maipaliwanag na lakas at hindi masukat na resistensya. Sa pagpapatuloy ng nakasanayang trabaho niya noong maghapon, ni katiting na pagod wala siyang naramdaman. Inakala lamang noon ni Pekto na dahil sa mahimbing niyang tulog kung bakit niya nagawa ang mga ito upang hindi na siya gaanong mag-isip sa mga bagay na imposible at malabong mangyari. Kinahapunan, habang kumakain siya ng merienda sa gilid ng simbahan, nadaanan naman siya ng pari na kagagaling lang sa sentro ng bayan na bumili ng kanilang mga kakainin sa hapunan. Pekto,
Kumusta ang hapon mo? Ha, parang ang aliwalas ng mukha mo ngayon ha. Bungad na wika sa kanya ng pare. Ayos naman ho ako, padre. Kayo po, kumusta ang araw ninyo? Balita ko, abalang-abala kayo ngayon Sagot naman ni Pekto. Nang marinig ito ng pare, ngumiti lang naman ito at marahang nagpatuloy sa kanyang paglalakad. Kinagabihan matapos ang hapunan nila Pekto, maaga pa siyang nagpahinga sa kanyang silid upang paghandaan ang pagsapit ng araw ng Lunes Santo. Akala niya magiging masaya na ang tulog niya pero hindi pala. Dahil sa kauna-unahang pagkakataon, binisita ng mga hindi pangkaraniwang nilalang ang kanilang kumbentong pinagpapahingahan. Okay, grabe. Hindi ko alam kung ano uunahin ko sa dalawa kasi ang ganda nito, yung pitong mata ng Diyos, sobrang angas nun. Pero iba rin kasi yung dating nung isa natin yung bulong sa manika. Kaya hindi talaga ako makapag-isip kung anong uunahin nating series. Pero andito na yung dalawa. Kayo nang bahala, kayo nang mag-decide kung anong uunahin natin sa dalawang tapusin. Ulitin ko, hindi pwedeng sabay. Kasi magkakarambol-rambol tayo. May ilang oras pa kayo para baguhin yung boto nyo. Kasi alam ko, umaga ko nilapag kung ano yung pagpipilian nating kwento. Pero ngayong narinig nyo na yung dalawa, may oras pa kayo para baguhin yung boto ninyo. Matatapos yung boto natin, siguro bukas ng umaga. Tapos doon ako magde-decide kung sino manalo sa dalawa, yun ang uunahin natin. Okay? Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.